Hi guys. Sa video ito, gusto ko lang mag-extend ng condolence sa family ni Idol Eman ni Mendez. Rest in peace para kay Eman ni Mendez TV. Isa ako sa nalungkot, no, sa pagkawala niya. Mula pa nung nilabas na yung tungkol sa tungkol sa sakit niya. Pinapanood ko na lahat ng mga vlogs niya. Yan, and lalong-lalo na simula pa lang pag-subscribe ko sa kanya. And isa sa gusto ko yung mga gawa niya kasi yung mga cinematic shot niya, tapos yung kulitan niya sa YouTube. And ngayon parang dinownload ko pa yung na-release niyang kantang Uuwian at ginawa kong soundtrack dito sa sa sasakyan ko. Yan. Dinownload ko pa tong kanta kasi sarap sa tenga. And gusto kong sabayan yung yung pagkanta niya. Hindi ko akalain ngayong araw na ito makakasagap ako ng balitang na wala na pala si Idol Eman ni Mendez. Anyways, sakit sa puso yung pagkawala niya. And alam ko, Idol, maraming mga taong na-inspire mo at marami ding nalungkot ngayong araw na ito. Dahil sa pagkawala mo, pero I'm sure hindi ka mawawala sa lahat kasi may naiwag kang mga alaala, like masayang alaala para sa lahat, like yung mga videos mo nasarap balik-balikan, yung kakulitan mo nasarap balik-balikan na panoorin sa channel mo, tol. Wala na ako masabi, basta gusto ko na mag-extend ng condolence sa family ni Idol Eman ni Mendez TV. At sa mga kaibigan niya, paalam. Ingat ka.